Hep hep! Hooray! It's Saturday! Present. Wala si partner dyan. Naglino-lino. Dahil daw yaw naman kay Baltog. Ay, pwede. Malipot-lipot ba Yung nga. panahon? Magiging masol ito na dahil naglago niya. Yes. Yaon, garo kay Baltog. Manang... Kamo ngayong duwa nga mga sarawayon nga kamo. Eh, Kuya Mike, ini pala na vaccines made by Pfizer and Moderna na ginamit sa mRNA technology, nagpo-provide din ki biggest boost sa antibody levels kapag natawan ng 10 to 12 weeks after the second dose. Ang sabihan kan British, mga nag-study sa mga Briton. Ini na pigataram na COB boost na pag-aadal. Gari tikpatunayan ini ka mga British officials kuya when they announce na ining Pfizer and Moderna, mas preferred na ini ka mga itong sa nasyon na ining booster campaign kang nasyon ninda. Kaya lang, so data, pipaluwas pa man sana. Publicly available pa man sana. Dahil pa man sana naaloy. Iyo. Mala, so, study da ang ini Kuya Mike. Anom, tapito na boosters na in-examine, enhance immunity after initial vaccination with Pfizer-BioNTech's vaccine. While all 7 increased immunity when given after 2 doses of AstraZeneca's vaccine. Oh. So ini pala, ang third dose niya magiging effective sana ini sa mga dakul na vaccines na na-test ninda kuya na ini pala pwede i-combine sa different combination. Sabi ni Professor Saul Faust, an immunologist at the University of Southampton, and so trial ninda siya ang nagli-lead, sabi ka mga reporters. Yes, ining study na ni pinablish kan Thursday found out that full dose or half dose of Pfizer or a full dose of Moderna nagtatao daan ning strong boost to both antibody and T-cell level regardless Kuya Mike of whether the person initially received Pfizer or AstraZeneca. Oh, kasabi mo pala so AstraZeneca. So ini gabus na apat na mga vaccination regimes na ginibo sa maiwas na lugar duman sa UK. Gari nagtataw ini so same levels of immunity and are likely to be equally effective. So ito ang inang kagayon ka hali ini kay Professor Eleanor Riley, immunologist kang University of Edinburgh. Yes. So dinagdag niya pa nga na a policy change in booster gaps was also supported by the data. Yon. Ini ang data na nagsusuporta sa JCVI or Vaccine Committee decision earlier this week to bring forward boosters doses to 3 months after the second vaccination. Yeah, so mga nakapabaksina halimbawa, nakapabaksina second dose ngayon natapos ka by October, 3 months after October pwede ka nang magpa-booster. Kaya lang ang ta ni kuya igwa ng booster shot duman sa mga bakunado. Kaya lang dakul pa kitang mga tugang na mga kaimanwa na dahil pa nga nagpapabakuna kang first dose. Booster. So mawawalat sindang maray. Yes, igwa ng booster shot sa fully vaccinated pero there are some people na dahil pa nababakunahan. Yes. So kaya mag-asikaso na. Yes. Tapos kasabay nga ni may pulisiya bagang bago naman sa IATF. So bigtataram na no vaccine, no reporting on site sa work mo. Madelikado dyan sa mga nagtatrabaho, whether private or public man ka mo. Yes, unless Kuya Mike, kung ma-provide ka ng negative RT-PCR result every 2 weeks. Ayan. O kaya, ngunyan, dapat magpabarakuna na kamuta. Yes. Pero may kamukaan absent sa trabaho. Unless otherwise, ang trabaho nindo, work from home. Yes, oo. So on-site. So halimbawa so on-site dapat bakunado ka sa tuyang opisina, no? So mangyayari na diyan sa opisina, dapat vaccinated na no? Yes. Or else matao kita ning negative RT-PCR result every 2 weeks. O susahod ta bilang ta susahod mamira so
pagpa test antigen or RT-PCR, sobra 1,000 man. Ayun baga, ang apot na yung kuya kita baga, mga bakunado na kadaklan sa tuya, mapa-booster ka pa daw. Ay, Oo. nabako And na. there are identified sana na mga vaccine na maray ang epekto. Oo. Ito nga, namin sa nga, so Pfizer and Moderna. Oo. Yan. Paano man so iba? Oh. Dahil man nga pala kung pwede pang booster. Wait baka this second week kang December, baka da magkaigwan o third week kan December, baka magkaigwan da aning another massive vaccination. Massive vaccination. Aron, ini booster shot na pamilya rin diyan mga parabulang. Iya baga, booster. Ini so nagpapakusog sa manok. Pero bako po ini iso sa manok na to. Bako tabi. Sa bakuna tabi ni sa COVID. Baka sabi ngayon ni Kuya Mike kasi Kuya, iso sa manok ngayon yan. Bako po. Iyo po ini, iso sa tawon po ini. Booster shot. Sabi nga ni, pag booster shot, lalong nagpapakusog kan sa tuyang resistensya. Sabi kan texter ta kuya pigaanap si Ate Jen si 8811. Sabi niya, Kuya Mike, yaon po si Ate Jen kay Tambaluslos. Wala mo kay Ate Jen. Bako kay Baltog. Ano do, si Ate Jen talaga tika para haranap. Kaya lang, araw kan pagwara siya talaga. Nanganganaan talaga. Napupulutan talaga. Iyo baga sa magbararkada, iyuan napupulutan. So dahil nag-iba sa gathering, diba? Kung sisayang absent, tilad ang dila. Yeah. Tilad ang mudoy. Kaya din para absent. Sige! Maray na pagkahapon sa Gabon sa mga paraantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya ngayon aldaw ning Sabado, December 4 na Kuya Mike. Yes! Malapit na ang Pasko, malapit na ang New Year at malapit na rin ang election. Hoy! Habang tumatagal. Lalong lumalapit. Yan. Okay, so, ikaw Kuya Mike, nakapili ka na ki bubutohon? Actually, may napupusuan naman, may napili na kitang bubutuhan. Kaya lang, yun nga nito, habang nasa proseso pa ang burutuhan, ang ining election na siyempre, nagkukunyan ka pa man kang, baka may magbutwa pa ngayon na mas maray. Iyo. Tagari, nakukulangan pa man kita. Kaya, dakol na nga ni ngunyan ang nagre-recommend sa tuya na, uni nga ang anon mo. Iyo. Ang sipag ko saya, okay. Yeah, paano ka sa mga nagkakarelibong? Yan. May nag-i-rival na pati nga Iyo talaga. Minsan magturugang sa laukan pamilya, nag-i-rival na, mas gusto ko nga si Une. Ilingod mo nga ang naginibuhan ni Une. Iyon nga, wala man nga na naginibuhan. Pero nga, ilingaman. Ayaw na magkasarabutan. Nag-i-rival na. Nag-i-rival sa laukan na. pamilya, nag-i-rival dahil sa pagpili ki kandidato. So pigi-rival na, nag-urulog. So iba nag-i-rival, nagkukurulugan na. So pigi-riwalan din daw, tuturog. Oo. Tapos kung minsan nagaturo para, nag-arapiran pa nga. Yeah, no. Kaya, nag-i-rival lang nga dahil nga sa tuya. Diba? So paano daw kita managad mapili ki kandidato? Sa tuya baga kuya ay na ano man pagkabuhay, mga perang eleksyon na ang naagihan ta, perang beses na kita nagpili. Oo. So may mga nakaistorya kita na aron nga may mga basihan ang mga tao kuya May mga nanaram. Kore ka dyan. Gani baga, dahil nga ako mautro. Oo. Tama yan. Paano may basihan nga ni Sinda? Ang inutang na naraman na so talagang pinaka-pigbabasehan ngunyan ka mga botante. So, history, ini nga, maray nga, i-recommender pa sa mo kuya kumbaga, ini nga leader na talagang proven na yan ang usually na mamati ta. Maski nga ano nga ang mangyari, talagang nga napatunayan na nga ni sa kuya. Buda sa kuya nga pamilya, ang panduwa kuya ay na so medyo local na mga naaraman ta na pigbabarasihan ka mga botante. So kung ano ang pakinabang ninda sa leader na yaon mo niyan sa nakapwesto. Duman nga kita. So epekto sa inda. Duman nga kita tagadigdi sa to. Diba? Duman nga kita pinsan ta pa ito. Duman nga kita tinabangan nga kita ka ito kang nakakaging panahon. Utang na
loob, credit inside. Correct. Kaya, yung man ngunyan ang naiiling ta mga iro-iro kuya kang mga nagmamaut ngunya na mailihir na mga liderista, maski arayo pa ang ano baga, superilian, buda so karampanyahan. Igwa ka na dyan may mga post na may mga grocery bags, nagdi-distribute. Igwa na. Nag-aaratin din sa mga okasyon. Kasi guminaling ako, ilang ribo. Oh. Oh, di ba? Oo. Okay, paano aram ninda ang trend? Aram ninda ang ano? Kaipuhan ng tao. May epekto sa tao. Yes. So, ano daw kung halimbawa, sasakuyan na personal na pag-una-una, ang mga kandidato, nagigibo yan yung mga paagi, tangani makuha ang puso kan tao. Yes. Kung ano ang kaipuhan kan tao, iyo man ang itatao ninda. Correct. Diba? So nga na mag-match. Uni nga yata na ako ang ngayaka ni so gusto ko. Yung ngayon yung bobotohon ko. Tama. Pero kita, para kaysa kita nagboboto, para sa Satuya, para sa Pilipinas. Correct. Aramon taman, kung ano ang kaipuhan kang Pilipinas, iyo man ito ang iboto ta na kandidato. Diba? Tama kuya Kaya lang ano nga ang kaipuhan? So, it will always boil down sa mga specific na kaipuhan ka mga tao, sa mga basic needs. Yes. Yun na nga nito na to sabi mo may nagdi-distribute kang trio ang nakadrawing. Oh, diba? Blue? Kaipuhan na naman. Bluebill. Kaipuhan na naman rin pag ito. Diba? Yes. Sabi nga ikaw naman maano ka pa ngayon sa mga kaipuhan na nga sa itong nasyon na so individual na mga pangangaipo, iyo ang madali na mamatian. As in, iyo may tukuya ang naiiling kang mga leader sana. Madali ninda, may ipnuan. Oo. Di ka na mabakal. Oh, di ba? Ma-withdraw ka na sana. Oo. Ching, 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 ching. One. Yan. Di ba? Oh, pero mag-ingat po kung taba, kamadakop ka mo. Ang pera sa bulsa, ang boto sa PCOS machine. Oh. Pero may nakuha kita kuya na daing color na guidelines. Oo. Daing kipig-recommend kong sisay. So, para sa gabos. General, Daing kung ano pa man. So, saron tayo ning nakuha atang source na kung paano da magpili ngunyan kay mga kandidato sa masunod na eleksyon. Guide na po ini para sa gabos na mga nagkakarilibong pa. Oo. Kung sisayan pipiliunin nindang kandidato. Oo. Basta ang aputan ngunyan, paano kita makapili? Ano ang basihan tao? Baka po sa mga nagiinan yung sa tuya ngunyan, may ma-share ka mo sa muya. Pwede ka mo mag-text sa muya. Ihiras tindo ang sa indong guidelines man. Yes. Pwede ka mo mag-text kay kuya pwede man sa kuya. Sa kuya, po, sa muya, mag-text sa muya sana. 0927-3980955. Okay. Pwede man po sa numero ko, 0930-214-9781. Kay Kuya Mike So Smart, sa Kuya So Glow. Yeah. Okay? Paano how to choose candidates in an election? Okay. Ang sabi kang source dapat iilingon tayo ng mga qualified. Actually, dahil pa man nagpapaluwas so kumili kang so final list baga kuya. May mga aral yun pa. Oo. Ngunyan, naiiling ta na duman. Kung sisi ang possible na qualified. Yes. Naiiling ta na duman. So kung may napili ka na duman, ilingon mo, arin duman sa mga kandidato ang makaka-represent sa mga pigmamaabot mo. Yun. Alam ba ngaya, ano ang muya mo? Ngaya muya ko ngaya ang Pilipinas after kang eleksyon, ang mga leader ko ngaya dapat muya ko pro-life. May mga kandidato bagang ngunyan kuya na tigbubusol dinda abo sinda kang abortion. So pwedeng laog duman so pigtatara mo ta pro-life ka. Abo mo kang abortion igwa man duman. So pwedeng nagpipili ka maglista ka na duman sa mga kandidato. Nagre-represent ka to na so abo niya man. So ilista mo na sungaran. Kumbaga nagkakasundo ka mo sa kagustuhan nindo. Yun. So pigre-representar niya ng ngunyan so mga muya mo asin abo mo. So that leader is representing your views. Representing kung ano mga piglalaban mo sa buhay mo, piglalaban mo sa pamilya mo. As in, so mga pigtutukto mo man, so pigmamain-mainan mo na, uni ako. O, di ba? Kumbaga,
we usually vote so agid man sa satuya na realidad. Kumbaga, kung ano ang gusto mong maging para sa Pilipinas, ito ang nagre-representar na kandidatong ito. Yan. Ito ang hihilingon ta. 'Di ba? So ito ang primero tang ano sa inda suggestion na day ka mo magpara aranong una. Actually, may pagbabago na ngunyan kuya ay so ranking baga may mga changes na ngunyan na naiiling kita. Baka araw ka na nangyayari. Luway-luway naiiling na ka mga tao. Yes. Ano, manasasabutan na ninda. Pagkawa Kuya Mike, i-research tada aso kandidato. Yan. Iyo dapat pag sinabing i-research, pag pig-research ta baga, gari data matigi stock. Kung halimbawa may napupusuan, aaputon mo ang ngaran. Aaputon mo, taga-sain ka. Di ba? Pirang edad mo. So mga detalye, dapat midbid tayo ng kandidatong ini. Kumbaga, tangani nahahabang sa proseso kang pagpili ta. Pag pigmimidbid mo ito, nahiiling mo ang sa iyang personalidad. Yes. Kumbaga duman, mahilig mo so weakness, strength, kansarong tawong nagkandidato. Sain ka pwede mag-research. Primero, so mga detalyikan, yaon sa Comelec. Yes. Open baga kuya, may ang Comelec, may website. Facebook page, may website. Pwede ka magduman. Transparent. May transparency sinda diyan. Pero may gari asa mo angapod kan transparency board. Kumbaga paano tama mamidbidan ng sarong kandidato? No, may mga press release iyan na paluwas. Oo. 'Di ba? Dakulungan niya naga-press release. So may mga kakayahan kuya na makaangkla sa sarong radio station, TV station. So may mga press release siya na maaraman mo na ngunyan kuya ano ang mga pigtatararam ninda. Nganing maisiyan mo kung talagang totoo sa pagkamidbid mo naman sa tao. Oo. Diba? Paro kang susaro na nangyari. So pinakupsitan baga so mga parasira ta sa so sa ayungin Shoal. May saro duman na kayo. Dumi naman. Press release niya ito. Kumbaga, bako sa nasa tataramon. Ano ba ako? President? Ginibo niya. May gasolina so so linunada niya. May gasolina. Pwedeng ito. Nakaduman nga nakabalik pa. Pwede. Di ba? Ang mga kandidato baga Kuya Mike, nagdedebate. Yan. Diba? Alag, ngunyan, may garday pa ako Day pang campaign period. Pero igwa na kigarpigapon kita kuya so informal debate nagari maski na sinda nagaampangan. Mga paturo-paturo. Nagsusuro simbagan. Igwa na ako na kaya. May mga issues na baga. Tapos sa mga speeches, 'di ba? Okay. Yes. Sa mga speeches pag may mga okasyon. Halimbawa nga kang kaaldawan ta, kapitya 30. Mga ang daw ni Andres Bonifacio. Ako na ba sa mga nagpahayag ang mga pagumaw kay Gat Andres Bonifacio. As in, may mga naka-hipno duman, may mga naka-insert duman kuya na pwede tang maaraman ngunya ng sa indang mga nasa buot. Di ba? Yes. Yan ang mga tama ito sa mga speeches niya. Buda, yun na nga ini. So mga sa Trimedia. Yan. Yan sa mga dyaryo. Uso pang dyaryo ngunya. Ikaw na ako nakailing dyaryo ngunya na. Sa Saud na sana ako nakailing dyaryo. Bira na ako makailing dyaryo na. Bira na? Sa Saud na lang. Anjar yung ngunya ba kuya? Yaon na sa gadget. Ikaw pa man sa tinapa. Pero kung ako, mas magandang maglilitong nakakaputan mo ang dyaryo. Lalo pag Domingo baga nga pakasimba, maap dyan, basa-basa ka. Relax. Tapos kapi-kapi. Habang na-relax o lawas, so isip nagagana. Yeah. So yun po yan kung arin ang mga lugar na or mga materials kung saan kita pwede mag-research kan sa tuya na ano ang kahalagahan na i-research mo. Sa proseso kang pag-research mo, may matatagpuan ka dyan na positibo as in negatibo. Maski dahil man maski sa mga ibabaga, uning ngayong kandidatong ini, kang panahon na arog ka na ginibo. Di ba? May sarong kandidato kita na nabigbabalikan ng history. Yes. Ang magurang nga ka So,
Nagdulag, Oo. pasiring sa... Tapos ngaya, nanguha. Oho. Ngaya kayan. yan man ang mga magayon. Kumaga, maaaraman to sa history. balansyado. Bako sa nasupresenting tigigibo ninda. Sa pag-research, naaraman ta sa mga Yes. piginiribo ninda kang inot. Yan. Ano taba ka may sala pa lang sa imo? Oo. Ay, dahil na ngayon. Ay, binuto. Uno na siya sa iba. Di ba? Yes. Kwan ka. Oo. Pantulod Kuya Mike, i-consider ta so sa tuwi ng mga values and so sa tuwi ng mga stance sa issues. Yes. So mga pigpapahalagahan ta kaya ni Kuya eh. Araw yan, so sabi mo kasubago, pro-life. Di ba? Yung kung kita pro-life, so ito pala na kandidatong nagugustuhan mo. Gusto pa lang ka to ibusol so death penalty. Yan, oo. Diba? Sarap pa yan. Baga- Nagkukontra mabasol ito ka. sa muya mo. Mabasol di ikis kita. na siya. Oo. Oo, di ba? Klaro ka yan. Ay, di nga yan. Baka ngaya sa Ronaldo ngaya kung baka ngaya kung ngaya ang mawatingan. Yung baga. Oo. And igwa pa mga ibang issues, Kuya eh. Uning, sa support sa accessibility. Oo. O, sa mga disabled, Yes. sa childcare. Dako lang mga digde Ekonomiya. na nagkakapira sila sa mga values na pwede mo ibangga ang kandidato mo. Tako misa pigaarapot na ba Kuya lalo itong sa pigatara mo na pag nagpuo na Campaign period. campaign period. Oo. Maarano na sinda. So marilibot. Dakol dyan ang nauula. Oh, Dakol correct. nauula. Kasi sa sarong kandidato, nag-focus lang sa sarong bagay. Kang inapot naman sa sarong bagay, which is vital man sa sarong lugar o sa tuya sa Pilipinas, di na siyang nasabi. Yes. Iyo baga, naula gare nababalang kuman. Tapos kumisan gare during kang campaign period, pag may mga issues na crop up sa na sinda tiga apot na, kumisan naiiling mo man Kuya ay kung ano ang posisyon nila. Sa sila nagtitindog sa issue na yan. So baka yung tigtitindugan kaya na leader na yan, iba man sa pigtitindugan mo. So Yes. directly opposite ka mong luwa. Mabasol na naman kita. Oh. Di ba? Maray pa ngaya dahil kung ngaya binuto ngaya kang nakaaging election ngaya ini. Yes. Diba? Oh, another concern Kuya digdi sa uning manungod sa housing. Oh, ini sa housing baga may saro na kandidato na nangangako saro sa presidential bulta. Gabos na tambay. Oo. Papaarungan ko. Oh, di ba? Uy, maski ako muyaw ka to. Matambay na ako. Kung dahil akong harong, may trabaho ako, dahil akong harong, matambay na sana ako. Tama ka Mataning magkarong na. maghaigwa kang aro. Saro pa sinabi niya, so gabos na mga illegal settlers. So nationwide pati sabi niya, puprovidean niya. Yugon mo. Oh, di ba? O yung pa sa ito sulaminting na mati ko na nagtaram na igwang plano na aron Ako, kayo. may mga namamati man ako, tagiti pa sana daa. May rasyon na. Oh. Ako na ako kung so tribunal na pa sana. Sarong sikat na artista, kung siya dama kandidato, kulog pa sa nakipayo, cremate na. Advance pag-isip. Bako na ubus kita kaya. Okay, sige. Pero pa sa mga dapat niya to na i-consider da Kuya Mike, ining sa iyang leadership qualities and experiences. Yung mananggado. Actually, ini mga sabi ko nga sa mo, may nakukulangan ako na, may napipisil ako pero ganyan ko nakukulangan. Natata nakukulangan. Ang may mga issues kita ngayon Kuya na pwedeng magbutwa pagkatapos ka ng administrasyon. Gano tigiling ko, grabing kadipisilan ng maabot na dapat ang mailihir tango yan na leader. Talagang itong tigtara mo, may dakul na balon sa pagiging leader. Yuta, kang kaso, last year lang may nakauron akong sarong alkalde digdi sa Albay na kamusta ngayon mayor ang pagiging mayor digdi sa Albay din nakakataon sa kamusta kamusta sa bilog na Albay mapagalon ngayon ngunyan di ba mapagalon ngayon ngunyan mayor pwedeng municipal mayor or pwedeng city mayor city, mapagal pwedeng sabi niya mapagalon ngayon ngunyan tayaon ang COVID-19
Tama. O saro yan na issue. Imagine that kung dahil ka mananggad ki leadership history, Correct. paano mo yan sasawon? Ngunyan mga tugang, mga listener ta, sisay duman na masalida ang makakasolusyon, makakatao kimarahay na mga polisiya sa masunod na yun na nga saro sa abutan niya baga, di ba? Yes. O panduang issue, almost sobrang dubli na utang kang Pilipinas. Yan pa. O, di ba? So dapat pala mayaman. Ano ito? Bayad yung sa utang. Para sa nabayan. Oo. Di ba? Yan ang leadership. Bad kaya kuya ang mapili ta, di nagdublingon yan, baga pagkatapos mo mag-triple na. Leadership Baka qualities. May kakayahan na maging leader and then may experience siya. Tanganing dai man nagkaka-stroke, baka first timer. Correct. Tapos, baka maadal pa sana. Nakulaon na responsibilidad. Yes. Tapos, biglang tinawanan kang nasyon ki problema o kang banwaan ki problema, na-shock. Na-shock. Uminatras. Delikadoan. Hindi baga. Ngunyan baga, may nag-aaratras na. At least na-realize, gari na ilinis ko kagabatan. Yes. Dahil kung ni kaya. Uminaratras na. Correct. Nag-aratras pa rin. Mga ambugiro. Paano kaya? Sana natawanan may kamuning insight kung paano mapili databi mga tugang ki bubutuhon sa eleksyon. Kasi iyo yan ang ano tay, puturo na ang pinag-uurulayan digdi. Puturo kan aki ta, puturo kan magiging makuapo ta. Yes. Mabagsak iyan sa pamilya. Correct. And aram ta, realidad ta na baga pag lalo sa pigapod na karanapan. Dito na ito yung pagsabay na basihan. Last night, sumagkanap nga sa ko. Tapos, baka, day ka muna, maduman pa ka mo. Tabi, boss. Ako day kami tabi, nakasabay. Kaya ako nakasinabay nga kan leader. Baka, masupog man baga. Last but not the least na, muyata, kung mapili ka ngunyan na leader, kuya may mapili ka na naman na 100% honest duman ining mga nag-offer sa tuwa kang service nila para maging leader. Honesto. Pero mag-comment daw ka mo kung igo ka mo dyan na naiiling na honest na leader. I-text ka daw sa muya digde. Ayo. Kung sisay tabi yan. Baka pag-isipan taman. Bad matabangan kita makapag-decide man. Makonsider. Si Kuya Mike nalilibo. Ako man nalilibo. Yan na. Honesty is the best policy. Sabi nga ni Sir Nonoy. If you want to be happy, be honest. Be honest. Okay, babalik kita tabi, mga tugang. Sana nakakuha na sinda Kuya Mike ning paagi para magkamerad bida ng mga gusto nindang botoho na kandidato. Yes. Okay? Oras alas 2:39. An oras hatod sa Indokang. LCC Supermarket offers you great savings for early Christmas treat on December 2 to 8. Enjoy fantastic deals and Noche Buena items. Buy 250 peso worth of all Magnolia chicken item free Dato Puti soy sauce and vinegar 350 ml. Save 33.15 pesos. Buy CDO Hamon de Bola 1 kilogram. Free CDO Idol Cheese Dog Regular 250 grams for only 348 pesos. Save 48.25 pesos. Buy for Nestle All-Purpose Cream 250 ml for only 216 pesos. Save 20 pesos. Buy Seasons Tropical Fruit Mix 822 grams. Free Seasons Tropical Fruit Mix 432 grams for only 80.95 pesos. Save 58.20 pesos. Buy Sunshine Spaghetti Sauce 900 grams. Free Argentina Corned Beef 100 grams for only 56.20 pesos. Save 23.75 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for early Christmas treat on December 2 to December 8. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain
pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Puro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakuna duman, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napakaganda kasi man awakin. It's the day, Best Cafe, inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang Pasko, mataong kaugmahan sa lambang saro. Bako sa nasa material na bagay, kundi sa pagrumdom, asin mas pinakusog ang satuyang pagkamuot sa satuyang mahal na kagtubos na si Jesucristo. Nang buot sa bihon, maski may pandemya, magpasalamat sa satuyang buhay asin sa mga bagay na igwa kita. Iniyang panahon para magselebrar kaiba ang familia.
pamilya. Ako po, ang maestrong may malasakit sa mga hobenes, Charlton Lahara po, kaibaan sa Kuyang Bilog na pamilya, nagpapaabot sa gabos na Legas Peños nin maugmang Pasko asin safe na bagong taon. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol City. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Panahon na naman nin kapaskuhan. Panahon na naman nin mga kaugmahan asin pagtiripon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw nin pandemya ang pagselebrar nin kapaskuhan igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa urog na sa mga nagtitios siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na Jesus sa satong kapwa, bako sa nangunya na Pasko, kundi sa gabus na andaw kan satong pagkabuhay. Kaya iba, kang sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kan Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, binapaabot ni maugmang Pasko, asin ligtas na bagong taon sa indong gabus. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Kapos ba kayo sa pera sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds?
News. Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic minapaabot sa Indo nin Merry Christmas and a Healthy New Year. Usapang Pamilya with Kuya A, Ate Jen, and Kuya Mike sa DZGB. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Oni ang bago! Kuya Mike, midbid mo or may midbid kang ang pangaran Marites? Takon. Gusto ko sa imo ipamidbid. Oh, dagdag na naman Yes. Mamarites kita ngunya. Ara mo daw Kuya Mike na bako sa nadaa chismis ang pig-aatupag kang sarong Marites. Oh, multitasking na. Oo. Pwede man daa ining suguon. Ini daa Kuya Mike ang AI Voice Activated Assistant na ang pangaran si Ate Marites. Oh, daw na ulang kita ka mga Marites talaga. Inda sana. Ini daan na-achieve kan sarong innovator na si Sherwin Yap. Pinoy. Isa. Mahilig da kaya si Sherwin Yap maghiling ning Iron Man. Kung mararumduman ta, si Iron Man, igwa siyang assistant na computer na ang pangaran si Jarvis. Yes. So naisip daan ni Mr. Yap, natadaday siya maghibuning sa diri niya. Nagagamit dahil ni Kuya Mike ning artificial intelligence para maintindihan ang sa iyang pigtataram. Through the Internet of Things, nakokontrol niya ang iba-ibang bagay basta nakakonect sa internet. Iyan ang sabi ni Mr. Yap. Kumbaga, basta sagap kang radar ni Marites. Maituturing da Kuya Mike na Filipino version kan mga voice assistant arog ni na Alexa as in Google Home si Ate Marites. Ayos mo na. Sa mga yaong tabi sa harong, garo po siya remote, no, na nakakabit sa internet. Anyone or anything na nakakabit sa internet pwedeng paganahon ni Ate Marites. Kung ang sa imong television Kuya Mike nakakabit sa internet, pwede niya ining palsukon, pwede niya ining i-on. Basta nakasaksak. Ang lampshade, pwede niyang pailawon, pwede niyang i-off, basta nakasaksak as in may internet. Tataraman mo siya, Ate Marites. Open the light. Diba? And there was light. Aysa. Ang naka-invento ka ni si Sherwin Yap. Baga nauso baga sumarites ngunyan. Ayo baga. Diba, kumbaga angay na angay maniningaran niya. Alagad may dagdag na pakinabang ini. Yes, hindi may pakinabang na Marites. Nadangog ka ni Marites, susunod doon ka. So sarong Marites, pag nadangog, itatransfer niya sa kay itatransfer niya kay Maricon, kay Mariposa. Ayos man. Matibay man si Sir Sherwin Yap. Sherwin Yap. Ayun. Filipino innovator. Kumbaga, pig-angay niya so ngaran, alagad, so functionality. Bagay na bagay sa harong. Yes, no. Ay na mo sa may akong mga Marites. nagkakamaratean. O then, may kalintura ka, may trangkaso ka, or may ano ka, PWD ka. Pwede ka makaka-assist managan sa imo ade. Makaka-assist. Garosa na siya sarong remote na nakasaksak, may internet. Gabos na sinabi mo,
susunodon niya. Sabi ka hang nagmamati sa to, mas dumani ako sa original na Marites. Dahil nga kayo puhanan ng internet. Manual. Manual ito. Ngayon, sarong pakinabang na dakula ini para sa may mga nagkakamaratean sa buhay sila. Ayo. No, bako sa na ini si Arog kay Maricon. So original na Marites. Ako nahirap ako sa may pangaran na Marites, Kuya Mike. Ayo baga. Dahil na kuya nakakaluwas kerong. Tapos, kung minsan nga pag nag-iistoryahan, unaware ka, may Marites pa lang dyan sa mga kaistoryahan mo. Di, makasupog mong baga. Iyo baga. Kaya dapat, kita tabi, magiging kuwan man kita. Taga-control. Oo. Tabaka yaon so pangaran Marites. Nakulugan si Marites. Dahil mo aram yaw. Bigla ka na sinapak. Ano kayo nagsasabi mo ngayon nagsabi? Baka. Ayan po an bago. Si Ate Marites. Digdi naman kita, Kuya Mike, sa ang tanong ni Nong. 50 pesos na load tabi so makakaukod. So, matibay na makakaukod kung ano ining bagay na nasa sakuyang wala. Wala. Ipailing mo sa kung nagiro ang wala mo. Abaga. Nasa sakuyang wala. 50 pesos hali kay Nong Smith Shop. Mag-upload sana sa 0927-398-0955. Yan. Duman sila sa numero ito. Tangani maaramata kung sisi talaga na inon. Yes. Inida ang bagay na nasa sakuyang wala, Kuya Mike. Pwede mong ilaog. Pwede mong iluwas. Ano daw ngayon? Sa inyo mo ilalaog yan? Basta, pwedeng ilaog, pwedeng iluwas. Okay. Pwede man siya pang sarado? Pwede man siya pang bukas? Pwedeng pang bukas. Pwede sa arong. Pwede sa arong. Pwede sa auto. Pwede sa motor. Pwede sa mga cabinet. Pwede sa ano man na bagay na gusto mong itago. Pwede siya sa may mga luho. Pwede sa may luho. Tayo ilalaog mo. May color kita. Alat lang tabi ha. I-oron ta sa mga dapat na iyo. Abi na, nalibong na sa mga lisit. Ano daw ito na? Hello? Hello? Yes. Sisay po ini. Patrick po. Patrick. Tama po? Hello, Patrick. Po. Patrick. Ano ang sa imong simbag? Suzy. Ano yan? Supi ka nga? Sushi? Sushi. Patrick, taga saan ka, Patrick? Tula-tula. Tula-tula. Yan naman rin na pagkahapon sa mga taga Tula-tula. Patrick, Susi, ang sa imong simbag? Naglalaog, nagluluwasan, Susi, Patrick. Patrick. Hindi po ba naglalaog? Okay, Susi is correct! Congratulations! Congratulations! Nang ka na kaning 50 pesos na load. Pasiring po, pasiring hali sa Nong Smith siya. Patrick, congratulations. Sige, alatan mo na sa natabi. Alatan mo na sa sususi. Sige. Magdara ka kay Susi, tayo mabuksan mo. Yan. Patrick, congratulations. Yan po, 50 pesos na load hali kay Nong Smith Shop. Ang dampa ni Nong Smith Shop makukuatabi dyan sa Ebel de Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Yan, salamat kay Nongs para sa 50 pesos na load. Ngunyan na pagkahapon. Alright, sige. Bitaminang Pampamilya. What you get by achieving your goals is not as important as what you become by achieving your goals. By Sig Siglar. Kumbaga, na-achieve mo, sumuya mo. Pero ang mas importante pala, naging ano ka sa proseso kang pag-achieve mo kang muya mo. It's the process that counts. Yes. Kumbaga, ba naging traitor ka? Maraot. Minsan talaga, garaman sa kandidato ngaya kung gusto kong banggana, nandaya ka. Tapos, bako ito ang importante. Ang importante, kung naging ano ka. Oo.
Yan. Ay, di ba? Kung nandaya Anong epekto sa imo kang proseso? Yes. Yan. So, Yan ang the best. sa process pa sa nakang pagkampanya sa kandidato, halimbawa kung nang daya ka, para mo sa diri mo na, day ka man talaga ng gana. Yes. Diba? Iyo. Yan ha? So, ano kaya Kuya Mike? Kasama doon naman kita mag-iba na. Oh. Yan po ang kabilugan kan programa Usapang Pamilya ng Winal Downing Sabado, December 4, 2021. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo. Asin salamat kay Richard sa satuyang IT Department. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Salamat sa gabos. Salamat. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified holders. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro, sarong beses na siya makakaboto. Asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente as iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364, Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH CHD Bicol. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa buong kapuluan, ganap ng 5 minuto makalipas ang ikatatlo ng hapon. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa may edad na 18 anyos pa itaas, ang mga Pinoy na mauli naman sa Pilipinas, kwalipikado naman sa booster o dugang na bakuna kontra sa COVID-19. Iniyan pahayag ni National Vaccination Operations Center sa pagsasabi na ineligibility kan may edad na 6 na bulan matapos makaresibi kan 2 doses nin Sinovac, Pfizer, Moderna, AstraZeneca asin Sputnik V. Ang administration interval entry kan single dose sa Johnson vaccine asin booster shots nasa 3 bulan man. Ang mga mapabakuna pwedeng magpili entra kan homologous o parehong brand asin Terelogous o salak na bakuna depende kung ano ang yaon na bakuna. Sinabi ni Health Undersecretary Mir Nakabotahe na ang mga overseas Filipino workers pwedeng mag-aprobetsar kan dugang na doses. Yan ang pangalas stress na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.